Hi mga ka-DIYers and welcome back to our channel. Ako nga pala si Charm at sa episode na ito ay mag-unbox tayo ng ring light. Tara, simulan na natin! Ito ang mga kasama sa box: cellphone clamp, tripod at ring light. Ang diameter ng bulb ay 10 inches or 26 centimeters. Ito naman ang kanyang switch. At meron itong on and off power button, brightness decrease button, mode switch, brightness and decrease switch. Tara, assemble naman natin! Tripod ay adjustable from 42 cm to 210 cm. Ang ring light ay may tatlong lighting mode: white, warm, and warm white. Ang bawat lighting mode ay may 11 adjustable brightness na pagpipilian. Perfect ito for extra light for makeup, live streaming, lay flat selfie photos, filming, video recording, online teaching, dark scenery vlogging. At compatible din ito sa halos lahat ng smartphones. Perfect din ito sa mga aspiring DIYers na kagaya namin. Nabili namin ito sa Lazada for only 310 pesos lang. Swak na swak sa bulsa, di ba? So hanggang dito na lang muna mga ka-DIYers. Till our next videos. Please support our channels, Von's DIYers channel. Don't forget to watch, like, share, and subscribe. And comment down below kung meron pa kayong mga gustong ipa-unbox at ipa-review. Ako nga pala muli si Charm, ang inyong friendly DIYers. Thank you so much. Hanggang sa muli. Bye!